Pakurong. Lakad dyan tayo. Kasi mga kandidato pag mga dumadayo yung mga kandidato, siyempre hindi maiwasan mga traffic kasi mga tao lumalapit yung mga tao doon. Kaya yun, traffic. Kaya yung number one din yun. Kaya yun ang ano ko. Ano lang, alam mo, nasa politiko, medyo, ano lang, oo, may hindi, mayroon natutupad, ganon. Kaya kami nagagawa dyan sa Ray. Ito nilang kin. Nirarami. Wala babayaran ka. Ganito. Sa ramay kin. Kanya maminsan. Makakapansakitan na rin may kin. Kanto. Siyempre. Maniwasan kasi ito yung tamay kin. Siyempre. Butuan lang tayo. Di ba? Talagang. Maniwasan tayo kin. Wala sakitan. Kanto. Siyempre. Papakasilan nila lang tayo.